poor ka pa rin ngayon? Hindi naman. Siguro financially. Pero marami pong non-material rewards ang teaching. At alam ko marami sa atin nananatili sa pagtuturo because of these things that we experience. Tama po ba? Okay. So, ngayon pong hapon, I have a very limited time, pero pipilitin ko po na masiksik yung dapat nating mapag-usapan. Nangahas po ako na pamagatan yung aking presentation na pagdinilay, reflection. Ayoko pong i-claim na ito lang ang tanging paraan ng pagtingin sa pelikula. Pinili ko po na lagyan ito ng pamagat na play para sama-sama nating pag-isipan ano kaya yung kabuluhan, ano yung saysay ng kwento ng pelikula. Okay? So teacher, can we read together the title presentation? Okay, pag-gamit ng pelikula sa pagtuturo ng kabayanan ng Hermano Puli. Pero sa maraming hello. Okay lang po ito, ha? Okay. So sa marami pong antas, itong aking presentasyon ay pagninilay. Okay, so ginawa ko po ang pamagat ay paggamit direkta ng pelikula para maisip ninyo paano i-apply yung pelikula. Pero in my personal view, I would look at this as a reflection. Kasi hindi ko po nilimitahan yung presentation sa paggamit lang ng pelikula. Meron pong tatlong bahagi yung aking presentation. The first one would be a biographical overview of Puli. Kanina po, nagkaroon kayo ng overview na ibinigay ng historian na si Ryan Balat. At gusto ko pong sabihin, hindi naman po magiging redundant yung aking pagtalakay sa biographical overview, di hamak na mas maikli. Kundi lalo pang mapapayaman kung ano yung iba pang pagtingin dun sa kabayanihan ni Puli. Kasi yung kanina po, yun ay pananaw ni Sir Ryan. At marami po sa kanyang mga pananaw, sa totoo lang, ay bagong pagbasa o interpretation. Yung mga ibabahagi ko po sa inyo ay pagtutugmain ko yung sinasabi ni Sir Ryan, bagong claims at facts with the prevailing scholarship of Puli. Okay, so ano yung pagkakaugnay nila? Next. So bakit po ako napanfad sa paggawa ng mga study guide? Noong nakaraang taon po, I was taught to write the study guide of General Luna. At ngayon taon po, pinalat po ako akin ang karangalan na maimbitahan na isulat naman ng study guide ng Happy sa Timonsik ni Hermano Puli. Meron po kayong kopya sa inyong tote bags. Next. Sa ating kasaysayan, dalawang Apolinaryo ang madalas mabanggit. Tama? Pag nagtuturo tayo ng Philippine history, dalawang Apolinaryo ang may encounter natin. Si Apolinario de la Cruz, di hamak na nauna, kaya sakay, Apolinario Mabini. Sa kabila ng entertainment na ibinigay ng General Luna at sa discussion that it generated after it was shown in cinemas, meron pong mga ilang, sabihin natin, suliranin na biglang lumitaw because of that popularity of the film. At alam ko po familiar kayo rito na namang maraming teacher ang natawa rito, no? Last year po, naging issue ito pati sa DepEd, nakarating kay Brother Alvin, no? Na merong mga estudyanteng nagtatanong, bakit sa buong pelikula never tumayo sa epilism bilang Apolinario Mabini? Okay, ayan po, meron pong tweet, no? We watched General Luna last weekend, may magjowa, walking out of cinema before us. Sabi ng girlfriend, bakit daw nakaupo lang si Mabini buong movie? Okay, next. When I was a student, I remember Apolinario Mabini as Dakilang Dumpo. Tama po ba? The sublime paralytic. We don't know why he is sublime, but at least we know he is paralytic, right? Nung bata po ako, alam ko, ang tawag sa kanya ay Dakilang Dumpo. Hindi malinaw sa marami sa atin bakit siya dakila, pero at least alam natin, lumpo siya. Ngayon po, ang mga bata raw pati yung lumpo, hindi na nila alam. So, doble po ang ating tungkulin, ang ating pagsisikap dapat bilang guro na ilapit ito sa kanila. Sa panahon ng Pokemon Go, parang ang hirap naman magsalita tungkol sa Cofradia de San Jose. Pero kung meron pong paraan, kagaya nito, isang anyo ng singing, na pwedeng maglapit sa mga bata, mas visual, mas experiential,
siguro po dapat bigyan natin ng pagkakataon. However, and I've always said this in my lectures, we cannot just let the children watch a film without our guidance. Is that right? As teachers, we have to process what they watch. Kailangan may synthesis after. Okay? So yun po ang susubukan natin gawin. O pagkumparahin po natin yung dalawang apolinaryo. Ano ang striking difference ng nasa kaliwa? Ni Mabini, yung larawan ni Mabini. Ito ay isang mas malinaw, mas totoong photograph. Am I correct? Yes. Okay? Kakaunti ang alam natin kay Apolinario de la Cruz. Maraming factors pero babanggit po ako ng ilan ngayong hapon. Touchscreen. Okay. Ayos, di ba? Okay. Ito po ay isang lithograph na gawa ni National Artist for Sculpture Guillermo Tolentino. Ang tawag po dito ay Grupo de Filipinos Ilustres. Merong kopya nito sa National Museum. Okay? Pag tinignan po ninyo itong larawan, ito raw yung mga bayani na naging prominente sa kasaysayan natin. Sa pagtatapos ng 19th century, kailan ang 19th century? 1800s at early 20th century, 1900s. Parang ito yung Justice League ng panahon na yun, no? Pag tinignan po ninyo, wala po si Apolinario de la Cruz dyan. Bakit? Kasi nabuhay siya noong first half ng 19th century, hindi second half. Okay? So, ibig po sabihin, di habang nang nabuhay si Puli kaysa kina Rizal, at isa po ito sa mga dahilan kung bakit ang layo-layo niya sa atin at wala tayong masyadong magamit na material about him. Nung una pong umikot itong lecture na ito about Puli, ang unang difficulty that I encountered is that I cannot find photos of Puli just like what we can find with Rizal, Luna, and the others. Ang hirap po. Ang dali po mag-joke pag yung sila Rizal eh. Lalagyan ko lang ng squad goals. Yung kanilang group photo, natatawa na yung mga estudyante. Pero si Puli, wala akong makitang gaanong picture. So tingnan po ninyo, balik natin, previous slide please. Parang drawing lang naman talaga kay Puli, no? Pero ang kanay ng hair niya, di ba? Parang nagpasalon, no? Naka-rollers. Okay. Next. Okay. So, mabilis ha, overview. Kasi kanina nabanggit na ni Sir Ryan. Ikukumpara natin. Review lang po. Ang pangalan ni Apolinario de la Cruz, Hermano Puli siya dahil, ano ibig sabihin ng Hermano? Brother sa Espanyol. Kung if you district with the Spanish, you don't pronounce the H. Supposed to be Hermano. Puli ay galing sa Apolinario. Ipinanganak July 22, 1815. Sa ibang datos, 1814. Pero sigurado po tayo, pinatay siya November 4, 1841. Bakit may discrepancy as to the date of birth? Kasi po, sa libro de Bautismos, di ba may record ng baptism sa mga simbahan? Sabi ni Gabriel Beato Francisco, ang libro de Bautismos, it mentions 1815. Yun daw ang nakalagay sa official document. However, in the interrogation of Puli in 1841, he said he was 27 years old in 1841. If you do the math, he was born 1840. Doon galing yung discrepancy. Pero 1 year lang po yung discrepancy na yan. Hindi naman 10 taon. Okay? We also have to tell the students that history is not an exact science. Nagko-conflict din ang mga accounts. So, November 1841, teachers, kailan po yung pinanganak si Rizal? 1861. Okay? 1861. Sa mga tuwid, nung pinanganak si Rizal, 20 years ng tegi. Tigong si Apolinario de la Cruz. At yun po yung dahilan kung bakit parang ang layo-layo niya sa atin. Okay? Kasi nirang sa Barrio Pandak, sa buong barrio po nila siya yung pinakamatangkad. Nilino lang po yun. Sa Lomban, ngayon ay Tayabas, ngayon ay probinsya ng Quezon. Nakapag-aaral sa Eskwela Pia sa Lomban. Yung Eskwela Pia po, ito yung mga eskwela na madalas katutong ng simbahan. Dahil lang kanilang teacher ay yung parihan. So what do you learn in the Eskwela Pia? Next. You will learn how to read, how to write. Next. You will learn how to read, how to write, how to pray in Spanish and Latin. What else? You also learn how to serve during the Holy Mass. Sa murang edad, nagsisilbi na po siya sa simbahan. Okay? At mula po rito, makikita natin sa kanyang pagkabata na siya ay
merong kakaibang interes sa paglapit sa relihiyong Kristiyano. Okay, naroon yung kanyang interes. Wala pa rin? Nangyari. Anyway, sige, mag-a-adlib ako. Pero naalala ko naman dito, don't worry. So, ano ba yung mga description sa kanya batay sa historical documents? One, he knew how to heal. Marunong siyang manggamot. Di ba nabanggit kanina? Sa isang sulat ni Octavio, naalala niyo si Octavio, yung magiging pinuno ng Kofradia. Sa isang sulat ng Octavio sa kanya, nagtatanong sa Octavio, paano gagawin yung kanyang labaning kurasa. So marunong manggamot. Isa pa, at ito po ay yung pinaka, sabihin natin, the most striking characteristic of Puli. Okay? Would be, yung kanyang pagiging charismatic ng preacher. At alam ko, you all agree, it was shown in the movie. Tama po ka. Kaya pagiging charismatic ko, mga harap. Sabi po ni Reynaldo Ileto, he can move hearts and minds just by speaking. At ganoon po siya ka-influensya, lalawak ang kanyang Kofradia, it will have thousands of members, with membership spanning Tayabas, Bulacan, Cavite, Batangas. Ang sabi po, pati sa ibang bayan, pati Bulacan, Pampanga, meron. Magagawa niya kumbinsihin ang mga miyembro na magbigay ng monthly contributions. Sabi ni Reynaldo, he was so convincing he can collect financial contributions from the members. Ano pa? Sa mali po, sa bandang dulo ng pelikula, makikita ninyo, maraming taong sasama dun sa rebellion. Sa isang pagtataya, aabot daw ng 8,000 to 9,000, pero sa pag-aaral ni Sir Ryan, nasa 5,000. Pero isang bagay ang malinaw, libo-libo ang sumama sa kanya. Okay? And if you are not persuasive enough, you are not charismatic enough, I don't think that will be possible. Okay? So, kinononda si Sir Ryan kung totoo na gusto niya magpare, pero hindi siya nakapasok sa mga religious orders. Kaya doon na lang siya sa Hospitalaria de San Juan de Dios. Okay, yun po yung kanyang contention. Now, sumasang-ayon ako na malaki ang posibilidad na pinili niyang pumunta ron dahil meron siyang mga kakilala na kababayan niya. Di ba yung pinuno taga-Bumakang? Taga-Bumakang Quezon. So, kababayan niya. Now, yun din po yung una kong tanong when I first encountered, when I read that dominant reading of police decision to join the San Juan de Dios Hospitales of St. John of God. Dahil ang punto ko, merong bagong pagbasa o reading na papunta yun. Yung kanyang desisyon ay dahil doon. Kaya doon siya pumunta dahil yun lang yung bukas para sa mga Indian. Am I clear? Okay, sige po. Konti na lang. Balik, sorry, meron ba ako na-miss? Wala naman. Okay, so tingnan po ninyo itong cover ng bicentennial ng birth ni Hermano Puli. Alin po ang sinunod na pensya ng gobyerno sa pagtataya na ito? 2015, 200 years. So, anong birth niya? So, official, ngayon, 1815. 1815. Nag-200 years na si Puli, and yet, most of us do not know the details of his life. Okay? Next. So, tingnan po ninyo, pati sa paglalarawan, nag-iiba-iba ang itsura ni Puli. Ito po, mukha siyang mansyong magsasakang rebelde. Yung kanina, cute na, Pokemon na, ang buhok ay naka-rollers. Next. Ito po, monumento niya sa Isabang. Naalala niyo Isabang kanina, yung second to the last na site ng battle. Ganyan pong itsura niya. Mukha naman siyang mas may edad, mas payat, at mas mukhang martir. Okay? Next. So, ito po nabanggit ko na kanina. Lipat tayo. Next. 1832, itatatag ang Cofradia de San Jose. Bakit po kaya tumagal ng may kung ilang taon? Di ba 1839, 1840 pa sila pag-iinitan ng
kolonyal na establishmento. Bakit po kaya? Kasi sabi nga sa history natin, napakarami ng mga kofradiya. Sabi kanila sa pelikula, 10 pera ang mga kofradiyan ganyan sa Lukban. So, napakarami. Ang members pa nila, magsasaka. Most of them are peasants. In short, there are other kofradiyas with a bigger membership with more prominent members. Merong mga kofradiya na ang member ay gobernadorsilyo, mas may kayang mga pamilya, mga miyembro ng prinsipalya. In short, medyo small time sila. Kaya maliit na grupo, hindi pa mayayaman yung members. Until, in 1839, the government's suspicion was raised because of the size of its membership. It will have thousands of members at saka sila masisita. Okay? So, 1832 na itatag, 1837, formally magiging Cofradia de San Jose. Meron pa siyang dating pangalan. Kanina kay Sir Ryan, may nauna pa, di ba? San Francisco, bago naging Santissimo Rosario. Next. Yan, oh. Sabi ng isang estudyante nung nakaraan sa isang forum, Sir, pag ganyan po ang itsura ng mga ngaral, iiwan ko po ang pamilya ko talaga. Lalo na pag pinangako niya na, sasama po niya ako sa langit. Okay? So, isa po itong eksena sa pelikula kung saan pilit na ipinapakita sa atin yung pagiging karismatiko ni Puli. Okay? Sir, hindi ba masyadong bata si Aljur para sa role? 26 years old po si Aljur. So medyo magkaedad sila. Mga ganyang edad siya. Next. Yeah. So, balik po tayo, maikling description lang. Ano po ba yung mga kofradiya katulad ng Cofradia de San Jose? Sa English po, ang pinakamalapit na salin, either confraternity o sodality. Tandaan po ninyo yung spelling. Sodality. Now, what are sodalities? These are offshoots of Spanish medieval institutions. Ang layunin ng mga samahan na ito ay pagyamanin ang pananampalatayang Kristiyano ng mga miyembro. What was their main religious function? Number one, sila po ay nagdarasal. They are asked to live a life of piety. And then number two, they perform works of charity. Ano po yung mga halimbawa ng works of charity na nandyan? Sa pangalawang bullet, pagdalaw sa may sakit at malapit ng mamatay, and convincing non-Christians to be baptized. So in short, ito po nakakatulong dapat sa reliyon, kaya hindi naman pinapansin ng mga paring Espanyol. Kasi sa totoo lang, lalo parang pinapalalim yung Christian religion. Now, meron pong nakakatawang storya kung bakit daw pinapayagan lang ang mga kofradiya. Kasi meron daw tradisyon ng mga Pilipino na kapag merong patay, merong ritual drinking. Nagiinuman. So kapag yung mga members ng kofradiya pumupunta doon sa lamay, nahihiya yung mga kamag-anak mag-inuman. Bukod doon, nakukumbinsin nila yung tao, lalo na kung mamamatay na kumuha ng last sacrament bago siya mamayapa. Okay? So yun po. Next. 1836, formal siyang tinanggap sa Ordenang Hospitalaria de San Juan de Dios bilang donado, lay brother. Yung hermano ay galing doon sa title na lay brother, donado. At tinanggap niya ang kanyang abito negro. Pag kayo po pinag-translate, ano ang kulay ng damit? Negro ay black. Next. So, yung pong damit dapat ay itim. So, ito po ay isang inaccuracy ng pelikula na dapat nating sabihin. Hindi para siraan yung pelikula, kundi para alam ng mga estudyante ano dapat yung kulay ng damit. Yung brown po ay Franciscan. Okay? Next. At nung bumalik po siya sa Tayabas, hindi na niya po suot yun. Kaya hindi niya na po suot yun. So, for the sake of accuracy, I have to mention that. Ito po ay ang itsura ng ospital ng San Juan de Dios. May nakakaalam ba kung saan matatagpuan ito dati? Sa Intramuros, saan banda? Sa Lesium, very good. Nakaharap sa anong puwerta ng gate? Puerta del Parian. Nakaharap dun sa Chinese community. Okay, so sa may side ng dating, sa may side ng ngayon ay Lesium. Next. Yeah. So lumagana pong Cofradia, nabanggit ko lang kanina sa mga probinsya na ito. Ano yung mga pangunahin nilang activities? Every 19th of the month, they attend a high mass. Bakit 19th? Cofradia de San Jose. Every 19th of the month, you commemorate or remember the feast of Saint Joseph. Jose Rizal was born June 19. That's when he is Jose. Okay.
So, every 19th of the month, they pray the rosary. They listen to the letters of Puli. Wala pang Skype nun. Binabasa lang yung mga sulat niya sa members. At sa dulo po nun, magkakaroon sila ng isang salo-salo. Now, these activities attracted the suspicion of the parish priest of Lucban named Padre Manuel Sancho. Okay, next. October 1840, pinangunahan ni Padre Sancho ang raid sa isang pagtitipon. 1841, naligalig si Gobernador General Marcelino Oraa nang malaman niyang bawal palang sumali sa kofradiya ang mga Espanyol, Mestizo at Chino. Question po, bakit kaya nagkaroon bigla ng pakiramdam ang colonial establishment? By establishment, we mean both the government and the church na threat, banta ang Cofradia de San Jose. Libo-libo ang miyembro, may sariling pondo. Okay? Merong mga suspicion na ito ay anti-Spanish at na-confirm nga nung nalaman na bawal ang Espanyol without the permission of Hermano Puli. Kailangan ko i-qualify. Hindi naman sinasabi na bawal per se. Pero dapat i-approve muna ni Puli kung nani-indio yung sinasali nila. Pero, either way, it is still enough for the Spanish colonial establishment to be worried. Tama po ba? Kasi pwedeng magkaroon ng rebellion. Next. So, sinikap ni Puli na kumuha ng official recognition. Kanina siya hingi ng tulong ayon sa pelikula sa isang negosyante na may mga kaibigang abogado na ang pangalan ay Domingo Rojas. Sino po si Domingo Rojas? Ang anak ni Don Domingo Rojas ay si Margarita Rojas. Ang business partner ni Don Domingo Rojas ay si Antonio de Ayala. Pag naging mag-asawa si Antonio de Ayala at si Margarita Rojas, yan po ang simula, ang roots ng Ayala Zobel clan. So ever since, kahit po noong 19th century, they're already engaged in trade at negosyante itong pamilya nito. Now, meron po bang direktang kinalaman si Don Domingo Rojas sa uprising daw ng Cofradia de San Jose? Don Domingo Rojas owned a gunpowder factory in Laguna. Pero hindi po malinaw kung talagang binigyan niya ng armas yung mga miyembro ng Cofradia. Isang bagay ang maaaring nangyari. Dahil ang Laguna ay sakop ng membership ng Cofradia de San Jose, maaaring merong mga nagtatrabaho doon sa factory na members ng Cofradia at nadamay si Don Domingo. Okay? Now, March 1841, papaalisin siya sa San Juan de Dios. September 1841, dahil sa suspicion ng Cofradia anti-Spanish, it will again be raided. Next. So, yan po si Don Domingo Rojas. Next. Sir, sa pelikula, tinawag siya ni Apolonio Purgatorio na hari ng mga Tagalog. Ito po, ayon sa mga scholar, ay yun daw ang pananaw ng maraming miyembro after nilang matalo yung initial force that was sent by the Spaniards. Pero sabi ni Sir Ryan, sinabi naman ito ng pabiro ni Apolonio. At baka nag-overread or interpret lang tayo. Okay? So meron po siyang ganong contention. So kaya sinasabi ko yung pagkakaiba ng pananaw. Now, kung ako ang tatanungin, kung titignan natin ang kasaysayan at ano ang naging papel ni Puli, mas malapit siya sa imahe ng Kristong Tagalog kaysa hari ng mga Tagalog. Binigay yung title sa kanya na hari ng Tagalog nung natalo nila yung mga Espanyol. Nagpatuloy ang pagtugis ng mga otoridad sa mga kasapi. Lumipat sila from Lucban to JJ, mahay-hay po. October 1841, nagpadala ng buong gobyerno sa pamayan ni Pulisa, mahay-hay. Next. So, napaisip si Aljo. Next. Ayan o. Tinutugis na fresh pa rin. Di ba? Nasa hostisya. Ako, aircon dito, nakapanyo ako, naliligo ako ng pawis. So, si Aljo, tinutugis na. Wapong-gapo pa rin. Next. So, nagtayo si Puli ng pamayanan / kuta, stronghold, sa Isabang, Bundok San Cristobal. Tanong sa mga teachers, saang bahagi po ng kasaysayan natin sisikat ang Mount San Cristobal? Madalas sabihin, Twin Mountain ng Banahaw. Okay? Isang site ng ng syncretic religion. Pero sa kasaysayan po, pinaka-naalala natin ang Bundok San Cristobal bilang headquarters ni Macario Sakay during the Filipino-American War. Tama? So, anong pwede niyong i-highlight na continuity sa kasaysayan ng Pilipinas? If
you do not want to be subjected to colonial rule, if you refuse to follow the rules of the church, if you refuse to pay tribute, give follow his servicios, you can stay outside the pueblo. Ang mountains o bundok ay refuge ng mga rebelde hanggang ngayon. Tama? Kung ikaw ay ituton sa pamumuhay sa kapatagan, na pinatatakbo ng estado at ng simbahan tungo sa bundok. Parang NPA. Nakuha niyo ba? Okay. So, nabanggit na kanina, 8,000 to 9,000 katawang sumama sa kanila. Tinalo nila ang unang pwersa, ipinadala ng mga Espanyol, napatay pa nga si Joaquin Ortega, yung provincial governor ng Tayabas. Alam ko napansin ninyo, pero siya po si Kiko Matos. Yung kanina, nakasuntukan yung barangay sir, naalala niya, siya po yung West. Yung lahat TH, di ba? West. Next. So sa pangalawang pag-atake, nanalo na muna, di ba? Lumakas ang loob ng mga miyembro ng Kongredia. Sa pangalawang pag-atake, they got massacred. Okay? Yung una po kasing pinadala sa kanila, mga voluntaryos na yan. Hindi naman malinaw ang military training. Kahit sino pwede nilang mabayaran. Pero yung pangalawang pagbalik sa kanila, mga quadrilleros, may cavalry pa. May mga nakasakay sa kabayo. Kaya, marami sa kanila ang napatay at nataki. Nahuli si Puli, nilitis sa Casa de Comunidad ng Tayabas. Hanggang ngayon po existent, nandun pa rin yung bandstand na pinagbarilan sa kanya. Kaya malapit sa simbahan. Binaril siya, hinati-hati ang katawan, inilagay ang ulo sa kawayan, nakatusok sa stick. At nilagyan ng label, ako si Apolinario de la Cruz, isang herehe, what? Tutularan. Substitute pusher with herehe. That sounds very relevant. Okay? Still very contemporary. Okay? Next. Alam niyo po ano ginawa sa kanyang mga kamay at paa, ibang bahagi ng katawan? Nilagay sa iba't ibang entrances sa bayan para matakot yung mga tao. Okay? Ayan po, mamamatay na siya, bogi pa rin. Next. Ayan, babarilin na po. Next. Ito po ang itsura ng Casa de Comunidad ng Tayabas. Next. Tingnan po ninyo yung picture ng painting na ito. Sino po ang pamilya dito? Ito ay isa sa series ng paintings na ginawa ni Esteban Pichay Villanueva tungkol sa Basi Revolt sa Bigan, Ilocos. Ito ay propaganda ng mga Espanyol kung saan ipinakita nila sa painting kung ano yung tagumpay na nakamit nila at paano nila sinupin ang rebellion ng mga Ilocano. Ano pong ginawa nila? Tingnan niyo yung painting. This is just one of the many paintings. Ano po ang ginawa nila? Pinukot ang ulo, ilinigay sa hawla. Okay? Next. So this didn't happen during the Spanish period. Now, dadaanan ko po ng mabilis. Meron kayong kopya dito ng study guide para lang po alam niyo paano ilalaban sa pagtuturo yung pinanood natin. Okay? Simulan natin. Meron ng dalawang klase ng historical films. Una, yung ginagamit ng history as context for storytelling. And then you have the second one na gumagamit, nagtatangka na maging direct representation ng isang historical personality o event. Okay? So ito po ay sa pangahulugan ng Cultural Center of the Philippines, CCP. Next. Sa tanong na alin sa dalawang kategorya mas pasok ang Puli, definitely yung second. Okay? Kasi biopic, merong pagtataka na maging representasyon ng buhay ni Puli. Now, paano nga ba sinusuri ang mga pelikulang pangkasaysayan o historical? Meron po mahalagang punto na gusto kong matutunan natin bilang guro. Mahalaga po ito kasi dapat alam natin na ang isang historical film cannot be 100% faithful to what historical records say. Bakit? Kasi hindi po documentary yung ginagawa natin. So meron pong room dapat for creative license. Kaso, ito ang nagpapakomplicate ng trabaho ng guro. Tama? Kasi kailangan mo ipaliwanag alin ang historically accurate, alin ang ginamitan ng creative license. At ito po ay ginawa ko para sa laon ng pelikula na hinaraluna noong nakaraang taon. Kasi dami kong tanong na natanggap, yun bang pagpatay kay Luna, yun ba ang inspirasyon ng Spoliarium? That cannot be. The Spoliarium was created 1884. Luna was assassinated June 5, 1899.
15 years apart. Nauna yung painting. Pero kung naiintindihan natin kung anong kahulugan ng spolyaryo, that scene will be more meaningful to us. Di ba, ninanakawan yung mga dead gladiators? Ganun din ang ginagawa. Mas nakakakilabot kasi yung gumawa ng painting ay kapatid ng pinatay. Okay? So, kailangan po nating mag-intervene bilang guro para mas maintindihan yung pelikula. Hindi daw natin dapat husgahan ang isang historical film by using only the standards of what is historically truthful or accurate. We should also judge it as a work of art. Anong mga aspeto nito ang maganda sa pamantayan ng sining? Kaya ako kung gagawa ako ng review nito, lahat titignan ko, kulay, tunog, music, acting, lahat. Hindi lang po kung accurate ba o hindi. Naiintindihan po ako. Okay. Konti na lang po. Next. So, ano mga aspeto raw ng realidad na merong anyo, wika at produksyon ay maituturing na teksto. So, ang pelikula po ay teksto rin. Next. Tuloy-tuloy lang ha. So, kung ito ay teksto, pwede itong tingnan sa paraang textual, contextual, intertextual, at subtextual. Gagawin natin simple. Balik po. Ang textual, titingnan mo yung elements ng film. Lahat yung mga nabanggit ko kanina, no? Direction, acting, cinematography. Contextual, kung naya na kasi ito. Saan ang gagaling ang filmmakers? What is the message that they want to convey through the film? Yun po yan. Konteksto ng manonood na tatangkilik o magbibigay ng pakahulugan sa pelikula. Ano kaya ang magiging saysay ng pelikula sa audience ito? Okay? Contextual. Next. Subtextual, paghahanap ng mga itinobli o pinipili silence voices in the film. Meron bang inumit, hindi sinama ang filmmakers? If there are voices or truths that were suppressed or omitted, what would be the motivation behind it? Subtextual. Okay? Next. Almost na. Sabi po ni Benvenuto Lopera, kilala niyo po siya? Sabi po ni Benvenuto Lopera, bukod sa kaya ng pelikula na gawin tayong saksi sa ligaya at sakit na dinaranas ng isang individual, hinahayaan din tayo nito na mapasok ang isip at puso ng karakter na ating sinusunod. Okay? I hope that was experience when you watch the film. Next. Okay. Di ba rin niya tumitig? Binanggit ko na po ito kanina, no? Kailangan natin mag-intervene. Isa pa, we have to combine the use of the film, make your own conclusion of what it meant. Okay? So, ang pagsusuli ng pelikula ay dahil sa pagpapalawak at pagpapalalim ng kalakayan. Next. Next. So, bago po tayo mag-along pelikula, meron akong ilang suggestion topics na dapat ma-cover mo yung film. Number one, ang napakahaba at masalimuot, complex, ng proseso ng Christianization ng panahon ng mga Espanyol. Pangalawa, ang napakaraming pag-aalsa bago ang magsikat ng 1996. Tama po ba? Di ba doon siya napapaloob? Dagomoy, Silan, Tapag, Bangkaw, Camina, napakaraming reports. Kaya, more than 200 reported reports prior to 1996. Reported ba namin ang meron pang reported? So, you can make sense of the report on the Camina if you will place it in this context. Kasi that is spring 1996. Next. Ang mahabang civil aviation, nagkakabulungan nito sa kasaysayan ng Pilipinas. Di ba po yung 19th century, ang dami ng kaya. Tignan mo kayo ng ilang halimbawa. 1850, magtatapos sa Kalakal Ganda. 1874, formally, ang Port of Manila will be open to world trade. 1812, proclamation ng Cadiz Constitution of 1812 sa Spain, na ang layunin ay bigyan ng pagkain ng karapatan pati ang mga katutubo na nasa mga kolonya.
1834, opening ng World Trade. Opening ng World Trade, 1841 papatayin si Pulo. 1841 papatayin si Pulo. So meron po gano'n. At yung dulo ng second half of the 19th, dapat makita natin yung pakuluhan ng kasaysayan. Bakit? Most of the heroes that we know came from that period. And that we consider as the context of the word of the Philippine nation. Next. Ay, sorry po, galit. Pwede magkaroon ng brief ng familiarization sa historical at cultural context ng konting local history ng Tayabas. Para mag-ibig. Okay. Almost, sir. Next. So, pwede nyo pong tingnan ano yung role ng mga nasa likod ng pelikula. Hindi lang yung actors, no, pati yung mga producer, director, composer ng music at iba pa. Next. Pwede nyo tingnan anong papel ng mga tauhan. Pag-usapan ninyo. Next. So, how do we make sense of police heroism? Ito po yung huling bahagi na ng aking talk. Bago nyo po ako tutugin. So, sabi po ng scholar na si Setsuo Ikehata, Japanese, na nag-aaral tungkol sa Compañía de San Jose, Hermano Puli is just one of the many Christ-like figures in Philippine history. Christ-like, malang Kristo. Okay? At yan po, titingnan natin sa hapong ito. Next. Nagkakasundo mga tala na siya isang charismatic preacher. Ano raw mga eksena, pinaka-patikan ang pagiging charismatic preacher. So ganun po, meron akong guide questions sa binigay, tingnan ninyo at pag-usapan yung pelikula. Next. Ang Pilipinas ay nasa ilalim ng institusyong Espanyol na tinatawag na Patronato Real. Sounds familiar. Okay? Paano nakita sa pelikula ang ugnayan ng Estado at simbahan sa pagpapanatili ng colonial order? Kaayos ang kolonial. Kitang-kita naman po sa pelikula. Next. Ano mga karaniwang gawain na nilalangkuhan ng Kompradya? Nabanggit na natin kanina. Nasa bunyayan. Bago ang paghihigpit, pagmamalmal at pagtugis sa kasabihan ng Kompradya, anti-Catholic pong may tuturing ang mga gawain nito. Ano ang stand ni Sir Ryan kanina? Anti-Catholic ba ang Kompradya? Nagbibigay ng pera sa simbahan, pampamisa, pambili ng kandila, pambili ng langis, nagbibigay ng pera sa fiesta. So, totoo lang, hindi po. Ang basa mo, hindi. Sangayon ako sa kanya. Maaaring yung paggamit ng anting-anting na pinakita sa pelikula ay nandun sa dulo dahil nagigipit na sila. Despite the fact that they ask for official recognition. Bakit malakas sa sentido natin na kapag sinabi mong Hermano Puli, malahultong samahan? Tama po ba? Kasi, pagkatapos ng pagtugis sa Compañía de San Jose, magkakaroon ito ng revival 1870s under Januario Labios. Yung ibang member ng naunang Compañía ay sasali dito at yun gumagamit ng mga anting-anting talaga. So yun yung mas recent, yun yung naaalala natin. Pag tinignan mo yung 1830s, nasa Manila si Puli. Paano siya gagamit ng anting-anting? Paano siya magtuturo sa mga tao na sambahin siya? Di ba may painting daw na nakita? Ang damot ng mga Spanyol, baka nagiging kulto, sinasamba siya ng mga members. That cannot be. Okay? So, next. Okay na po yan. Hindi na po basahin na nagawa. So ano po ang mga mukhang gawain? Nakalista dyan, alternative music video, paggawa ng alternative poster, role-playing, pwede nyo silang pagsuotin ng costume, lakbay-aral, pwede kayong pumunta doon sa mga lugar na na-feature sa pelikula, lakbay-aral sa Quezon, sa Laguna, kung pwede po, yung muli gawin nyo, bundok panakaw para makita ninyo yung mga kapatiran. We have done that. We have done that with high school students. Kami po ay nag-organize ng mga lakbayan. Okay? At ang mga speakers po namin, pinagmamalaki namin, puro mga scholars at professors sa mga prominenteng universidad ng Korea. So, pwede po ninyo kami imbitahan kung gusto ninyo ng field trip. No? Next. Patapos na po tayo. Banggit ko niya. Next. Kung gusto po ninyong mag-research, seryoso kayo, malalimang research, meron pong bundle ng mga dokumento sa Philippine National Archives. Yan po ang pamagat. Puntahan ninyo sa Kalaw. Next. At ito yung ilan sa mga publikasyon na pwede nyo tingnan. Tuloy-tuloy lang. Okay, nandiyan po sa inyong study board. So, mag-conclude tayo, paano ba dapat tingnan si Puli? Ano ang saysay ng Puli sa kasaysayan? Madalas po siyang ilarawan bilang proto-nationalist type. Pag sinabi mong prototype ng isang bagay, naunang version,
So bago isilang ng kamalayang pambansa, meron daw isang Hermano Puli na bumumbisi sa kanyang mga kababayan na sila talaga ang magkakapatid. And that sounds very familiar. Later on, anong samahan sa kasaysayan ng Pilipinas ang magsasabi sa atin, tayo ang magkakapatid at hindi natin kapatid ng mga Kastila. Ang katipunan nila, Andres Bonifacio. Natawid yung ideya ng kapatiran na tayo ang magkakababayan. He was a pioneer in many things. Number one, assertion of equality. Okay? Di ba po, piniling niya na ipaliwanag, ilapit ang reliyong Kristiyano. So, wika ang naunawaan ng kanyang mga kababayan. Nandito po itong sasabihin para sa mga guro. Kung si Felix Manalo po, o si Pastor Kiboloy, na buhay ng panahon na yun, malamang nangyari sa kanila, nangyari kay Puli. Bakit po? Because there was no such thing as religious tolerance during that time. Napakapalad natin. Ito pwede nyo ibahagi sa mga estudyante na ngayon, meron na tayong karapatan na piliin kung paano tayo sasamba. Merong kalayaan sa maraming bagay. Noong panahon po na yun, there was only one truth. And unfortunately, magkasama nga ang sigahan ng pamahalaan, ganun yung nangyari. Okay? Kung ito po ay itignan bilang isang samang Katoliko pa rin, although medyo charismatic, hindi ko po ma-imagine si Brother Mike na nilalagay sa stikang ulo. Katoliko pa rin, pero charismatic. Together, right? So, nabuhay po sila sa isang panahon na wala kang yan. At pwede natin i-highlight ano yung mga karapatan na i-enter natin ngayon na wala sa sinangamatan. Okay, next. Pagpapanday ng kolektibong identidad. Pagkataguyod ng kalayaan sa pagpapahayag ng nagpangaliyang debosyon. Panghuli, ito po ang basa ko sa kanya. He was both a martyr and a bayan. Ang pinakaiba ng dalawa. Sabi po ni Ray Leto sa librong Passion and Revolution, hindi po rin maaalis ang kwento ni Kristo kahit sa pakikibaka. Okay? Di ba po sabi sa Western societies, religion is the opium of the masses, sabi ng mga Marxista. At dapat alisin ang religion para matutong makibaka. Sa konteksto ng Pilipinas, cannot be. Baro 1. Next. Bakit? Alam mo kung anong picture na ito? Anting-anting ni Macario Summer. Kailan lang, bulletproof vest. May krus, merong parang ahas na nakabulungot, merong mga Latin prayers. American period. Pinamwa. Kasagsagan ng pinamwa. Okay, anting-anting sa kanya. Next. In more contemporary times, ang heads of people power ay punong-puno rin ng imahe ng Christians. Diba yung mga nagrarally may dalang Mama Mary? At isa sa mga iconic photos ng heads of people power ay may dalawang madre. Ng isa nakakama. Si Sister Terry. Okay? Next. So, hindi po natin daw maaalis ang kwento ng Kristyanismo. So, bakit ko po sinabi na martir at bayani si Puli? Sabi po ng historia ng technologist na si Zius Salazar, magkaiba raw ang heroismo sa kabayanihan. Ang heroismo raw ay nakuha sa Western o European experience. Saan galing ang konsepto ng hero? Merong supernatural, beyond human abilities, kagaya ng Hercules, galing sa mga hero ng Greek tragedies na madalas makalaban ng mga gods. Tama? So, next. At yan galing ang konsepto ng superheroes. Next. At sabi po niya, mas pasok sila Rizal sa ideya, konsepto ng hero kaysa bayani. Bakit? Bukod sa tinitingnan natin sila bilang edukado, ang kanilang cultural foundation, wika at kultura ay hirang mula sa Europa, Espanya. Okay? Yung bayani raw mas nakaugal sa kultura natin. Next. Next. Ano ba yung bayani? Sa kultura natin, nung unang panahon bago dumating ang mga Kastila, ang bayani ay Manila. If you will look for old meanings in dictionaries of the word bayani, these are attributes of a male warrior. Lalaki ang bayani, Mandirika. Na sa ibang konteksto, pumupugot pa ng ulo ng kalaban. Nag-aalay ng buhay mula sa ibang pamilya. Now, si Bonifacio raw, mas pasok sa bayani. Lumaban, mandirigma, at nakaugat sa kultura at wika ng bayan. Hindi katulad ni Rizal. Next. Kagaya ng maraming bayani na hindi na napangalanan sa kasaysayan. Kasi raw walang preoccupation sa persona. Hindi siya conscious na, I am
the key to unfolding historical events. Kagaya daw ni Rizal na mataas ang pagtingin sa sarili. Pero daw mga bayani na hindi na napakalanan kasi wala na iwan na record sa atin. Kagaya mga katipunerang walang pangalan. Next. So, sir, ano mali ba si Rizal? Sir, mas hero siya. Mali ba yung bayan pag tinatawag siyang pambansang bayani? Nasagot ko po eh. Para sa akin, ang konsepto ng bayani, through time, ay nagbabago din. Hindi siya static. Ano ang punto ko? Tingnan niyo po si Rizal. Hindi po si Charlie Chaplin yung nasa lahat. No? Next. Nung pumasok ang kwento ng Christianity, maintindihan natin ang buhay ng mga santo at ng Kristo. Magkakaroon tayo ng bagong pattern na pagpapaka-bayani. You are no longer a warrior sacrificing the life of another person from another community, but you yourself becomes the sacrifice like Christ. Kaya ang hirap sabihin sa mga bata ngayon, gusto mo bang maging bayani? Kasi ang konsepto natin ng bayani, pag bayani dapat, patay. Kaya mo pong maging bayani, sir. Lahat po yung mga sinabi yung minahalang bayan, 20s, 30s, tibok sila. Okay? So please tell your students, ang konsepto ng kabayanihan nagbabago rin. So paano kaya natin ilalapit yung kwento ng kabayanihan sa kanila? Pati ang kwento ng kabayanihan na Puli. Tingnan niyo po ito, no? Si Rizal bilang Kristong Tagalog. Okay? So martir. Di ba po merong mga Rizalista? Familiar kayo? Bakit po may mga Rizalista? Ito simple lang ha, pagkukumpara ng paralelismo ng kanilang buhay. Rizal was born at the time when the Philippines was under Spain. Christ was born at the time when Israel was under the Roman Empire. Both were critics of priests and organized religion. Both were seen as leaders of their people. Both had dramatic deaths. Christ restored the eyesight of the blind, it was said in the Bible. Rizal did that too because he was an ophthalmologist. Sa dulo ng kanilang buhay, bago na namatay si Kristo sa kanyang krus, sinabi niya, consummatum est, it is accomplished. Sinabi rin daw ni Rizal nung marinig siya. So yun, nagtagipag mo ba yan? Okay? So merong paralelismo. Next. Ayan po. O Diyos sa kalangitan. Next. So meron pong isang buong libro ang scholar na si Nilo Ocampo, professor ng Pilipinas sa UP Diliman, Kristong Pilipino. Next. Which brings us to the question, Sir, bakit si Ninoy Aquino, politiko, overnight naging martir? Sagot? Rizal and Ninoy? Both came from landed gentry. Parehong galing sa pamilyang may-ari ng malalawak na lupa. At one point, both studied in the Ateneo. Both became critics of the regime in the Philippines while they were away. Both had death sentences waiting for them if they come home. They gambled with their lives. They went home. They were both seen as leaders of the opposition. Dramatic deaths. Revolution of 1896. Revolution of 1986. So anong punto? Pasok si Ninoy sa template ng martir. Kaya ang daling tanggapin ng symbols, maraming parallels. Okay? Kaya po ganun kadali. Sir, politiko yun, di ba? Gusto niya maging presidente. Pero may nakita yung mga tao na paralelismo sa dalawa. Kaya, familiar. Sa isang bansa na lumaking ginagawang modelo, si Cristo at si Rizal, madaling makita yung magkakapareho. Okay? Next. Ayan po. So, mayroon kayong tanong, ganun po. Maaaring pagbago sa agos ng panahon ng pagtingin at pagpapakulugan sa heroismo kabayan. Patapos na po ako. Give me 5 minutes. So, ang mensahe ng buhay ni Puli, sabi ko po, o sabi ng pelikula, pag-ibig sa Diyos, bayan at kapwa. That is very familiar, sa totoo lang. Sa parehong wika, sinabi ninyo ni Boniface, sa Decalogue, sa 10 utos, no, dun sa katungkulang gagawin ng mga ZLLB, katungkulang gagawin ng mga anak ng bayan. Pagkatandaan lagi na ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay siya rin pag-ibig sa tinubuan, siya rin pag-ibig sa kapwa. Okay? Sabi po ni Puli, munti bagang dikit kung ang mga batang masusunod sa atin ay agad magising nitong ating kapisanan at siyang pagkalakhang asal, at ano pa tayo ay mga matayman ay may masasabing ating pamana sa kanila. Alam niyo po, isang paraan ng paglalapit ng mga bayani sa mga estudyante, pabasa niyo yung works nila. Hindi lang kayo nagkukwento ng trivia tungkol sa buhay nila. Magkakaroon sila ng ideya paano mag-isip, paano magsalita ang mga bayani ito. Tingnan niyo po ito. Hindi ba
nakakaantig na, ganun mag-isip ang mga bayani. Kahit mamatay kami, kung may papamana kami sa inaharap, okay na. That's full. Okay? Next. Sabi po ni Rizal, pag-ibig yung tema ng ating usapan, di ba? Heroism x pag-ibig. Sabi ni Rizal sa LPD, kay Padre Florentino, Redención presupone virtud, virtud, sakripisyo, sakripisyo, amor. Bottom line, all we need is love. Kailangan, kung tutubusin ang bayan, kailangan ng virtud, mabubuting katangian o gawa. Hindi ka magkakaroon nito kung hindi ka marunong magsakripisyo. Hindi mo magagawang magsakripisyo kung hindi ka tunay na umiibig o nagmamahal. Ganda, no? Almost done. Okay? Dali lang po, Next. Allow me to end this way. Meron po akong tinanggal na mahabang text to para mas mabilis tayo. Pero ito po ay panawagan ng isang guro sa inyong mga kapwa guro. Kapag meron pong pagkakataon para sa atin na ilapit ng ating kasaysayan at kultura sa kabataan, sana po let us take advantage of it. Hindi ko po ito sinasabi para panoorin nyo lang yung pelikula. Kundi dahil naniniwala ako, kung merong paraan para ilapit ang kasaysayan, dapat ginagamit natin. Okay? So, bakit po mahalaga ang kasaysayan? Ito po ay personal, kaya sabi ko reflection, di ba? Allow me to end with a quote from Padre Florentino in the Evangelist. Sa dulo ng nobela, hindi na praile ang sinisisilizar. Inilalagay niya ang responsibilidad ng pagbubuo ng bayan sa ating balikat. Sabi po niya, namin natin yung una natin dapat gawin po. Our misfortunes are our own fault. Let us blame nobody else for them. But as long as the Filipino people do not have sufficient vigor to proclaim head high and chest bare their right to a life of their own in human society and to guarantee it with their sacrifices, with their very blood if necessary, why give them independence? What is the use of independence if the slaves of today will become the tyrants of tomorrow? And no doubt they will, because whoever submits to tyranny loves it. Ang ating mga kasawian ay ating din kagalawan. Huwag natin itong isisi sa iba. Ngunit hanggang ang bayang Pilipino ay walang sapat na sigasig para ihayag na taas ang noo at lantad ang dibdib ang kanilang karapatang makilahok sa buhay panlipunan at garanti tingin ko po, bilang bayan, magagawa natin ang kumawala mula sa mga tanikala na noong unang panahon pa ay bumubusabos na sa atin. History is not just trivia or information, it's supposed to enlighten us. And I believe it has the capacity to liberate us. Pero bago po natin mahalin ang bayan, dapat kilala muna natin ito. We cannot love a country that we do not know. It is difficult to serve a country that we do not know. So, babalik ulit sa love at sa pagkilala. Bilang mga guro, nasa atin po ang tungkulin na ipakilala ang ating kasaysayan at kultura. Hawak po natin ang susi sa pagbubog ng kanilang mga kaisipan. Hanggang nasa atin ang pagkakataon, sikapin natin na itong mga estudyante nasa ating pangangalaga ay magiging mga kapaki-pakinabang, mabuti at matuwid na tao pagdating ng araw. Karangalan po, makilala kayong lahat ngayong hapon. Mabuhay po kayo at maraming salamat. O Diyos sa kalangitan, Hari ng sangkalupaan, Diyos na walang kapantay. Ako po, si Apolinario de la Cruz. ¡Qué un hermosa apelido! Gusto mo? Ipako ka namin sa krus. Ikaw ba ang tinatawag na Hermano Puli? Simple lang naman ang misyon ng ating kofradiya. Ito ay isulong ang kataas-taasang kahalagahan ng pagdarasal.
at ng direktang pakikipag-usap sa Panginoong Diyos. Lina? Nakabihis ka ba? Nakabihiso ako. Pero kung gusto niya naman, pwede akong maghubad. Wag. Huwag kang magubad. Ang sabi mo, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Kasama ako sa kapwa. Dalian mo, kinagabi na tayo! Serpiente, ahas, ulupong! Ang akala mo ay kung sinong isang mabait na tupa. Yun pala ay unti-unting nagiging isang maitim at mabangis na lobo. Sicut et nos dimitimus. Amen. Tigil ang pagtipo nito! Arestuhin! Takpin ang mga irehe na ito! Sasakupin natin ang sentro ng bayan at ibabandila natin sa madla ang kapangyarihan ng ating pananampalataya! Panahon na para ipagtanggolan yon ng mga sarili. Hindi kailanman makikinig ang mga baril ng mga gwardiya sibil sa mga santong dasalan. Lahat tayo ay lalaban hanggang katapusan! Hanggang katapusan! Kamatayan! Fuego! Hindi relihiyon ang iyong tinataguyod, kundi na isang revolusyon! Ikaw ang amang tigobos,